Limang katao na mula sa rehiyon 1 ang naiulat na nasawi dahil sa rabies, ayon yan sa Center for Health Development Region 1. Ayon sa tanggapan, patuloy umano ang pagtaas ng kaso ng animal bite sa rehiyon na umabot na sa mahigit 62,000 ngayong taon. Bilang tugon, pinaigting ng mga lokal na pamahalaan at health units ang pagbibigay ng libreng anti-rabies vaccination. Tiniyak din ng tanggapan na may sapat na supply ng bakuna sa mga animal bite treatment centers. Binigyan din ng DOH ang kahalaga ng pagkumpleto ng 3 dose ng bakuna na nakapagbibigay ng nararapat na proteksyon. Matatanda na nagkaroon ng ilang kaso sa pagkasawi ng ilang individual matapos umano itong hindi makumpleto. Itinuturing sanhi ng kagawaran naman ang misinformation sa mga pangunahing dahilan ng pagtaas ng kaso ng animal bites. Nilinaw din ng tanggapan na kung ang hayop ay bakunado laban sa rabies, malitang posibilidad na magdulot ito ng impeksyon. Gayunpaman, pinaparayuhan pa rin ng publiko na agad na magpakonsulta sa health center sa tuwing makakagat o makalmot ng hayop upang matiyak ang kaligtasan. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.